Ben. Saan mo kaya? Uy, walay ka na dyan, Ben. Hindi ka musimba? Hindi ka ba? Sorry. Oh, Oh. Sarap. Sarap. biyaan mo yung video. Ito yung pag-uwi. Kasi ni kasirola sa tay. Ha? Tao, kahap yung gamitan mo no? Oo. Mugaw kayo yung lupa tay. O, mugaw na tay. Ang? Sa kumuyong na no. Bangko be. Malupot sila sa samusi. Ay, hindi ako nalay.
Tatay na kayo ka na.